Binagsan ng humigit kumulang 30,000 music fans ang SM City Pampanga Amphitheater para sa 11th edition ng Castaway 2026 Music Festival, isang summer event na puno ng musika. Naging sentro ang festival ng live performances at good vibes, kung saan nagtipon ng mga concert-goers para mag-enjoy at magbahagi ng memorable moments. Pinangunahan ni Maki ang line-up na kinabibilangan ng Typecast, Dilaw, Angela Ken, Rangel, Fina, DNA, It All Started in May, Barabas, at Ayos. Sa combination ng iba't ibang music styles at solid crowd energy, muling pinapatunayan ng Castaway ang pagiging isa sa pinaka-inaabangan at long-running music events sa rehiyon. Hindi lang po ito puro enjoy, of course, no? Basta po natin na safe, no? A very safe and a very serene event for everyone. Ginawa po namin ito para at least po medyo marelax naman yung mga Pinoy. But of course, our number one priority is the safety of everybody po. This is Patricia Mamangun on the spot.